Mga debotong Katolika naman na ipinagdiwang ang Solemnity of the Epiphany of our Lord sa Lingayen, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Ipinagdiwang ng mga debotong Katoliko ang Solemnity of the Epiphany of our Lord kasabay ng unang linggo ng taon sa bayan ng Lingayen. Maagang nagtungo ang mga mananampalataya sa Co-Cathedral Parish of the Epiphany of our Lord kung saan isinagawa ang Dawn Procession alas 4 ng umaga na sinundan ng banal na misa at solemn Eucharistic celebration. Ang pangunahing pagdiriwang ay pinangunahan ni Socrates B. Villegas, Arsobispo ng Lingayen Dagupan bilang bahagi ng taunang pista ng parokya. Kasabay naman ang pagdiriwang ang paglalaan ng ilang deboto ng kanilang mga kahilingan para sa taon tulad ni Tatay Renato na humiling ng patuloy na kalakasan ng pangangatawan upang magampanan niya ang kanyang mga tungkulin sa pamilya. Dalahin ko, sana maging malakas at kapakipakinabang sa aking mga pamilya upang magampanan ko ang aking tungkulin sa kanila. Ang Epipanya ay pagunita ng pagpapahayag ni Jesucristo bilang anak ng Diyos at tagapagligtas ng sanlibutan na sinisimbolo ng pagdalaw ng mga pantas mula sa silangan, isang paalala na ang kaligtasan ay iniaalok sa lahat ng tao. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.